So yun na nga, no, magandang hapon sa inyo mga kabigo. So ngayon, pag-uusapan naman natin to, yung The Voice Kids. Meron ako napanood eh, parang bakit hindi sila umikot, di ba? So watch it guys. So yun na nga mga kabigo, no, kung napanood nyo si Jelo Acosta, nung February 22 to, okay? So ang kinanta niya is Nadarang, okay? Nadarang talaga ako sa kanta niya guys. Okay? Nakita nyo, parang nagja-jamming lang siya sa isang video, okay? Ako, yun yung first impression ko dun sa kanta niya. Hindi siya talaga parang pang The Voice Kids, parang ganun. Well anyway, sabi nga nila, ang The Voice Kids, hindi lang siya para sa mga biritero at biritero, di ba? Pwede rin siya sa mga rap, okay? So, siguro, kaya umikot si Apple Day Up dito at si Coach Bamboo, dahil siguro, meron silang mga kantang ganito na gusto nilang ipasok sa The Voice Kids. Si Andrei Lunar, okay? So, ang kinanta niya is Kahit Isang Saglit. Diba? Dun sa unang timbre pa lang ng boses niya, parang ang ganda na eh. Akala ko nga makaka-4 coaches to eh. Diba? Akala ko talaga makukuha to eh. Well, hindi naman kinukuha sa kwento ng buhay ng mga candidates sa The Voice kung ano sila. Kasi parang sa segment na to, bago mag-start yung blind audition, hindi alam ng mga coaches kung ano yung background, family background ng mga contestant nila para maiwasan siguro yung pagpili na siguro ito nakakaawa, kailangan ko mag-turn. Hindi. Siguro, dito sa The Voice Kids na to, hindi nila pinapaalam sa mga coaches yun. Okay? Pero naman mga kabigo, siguro napanood nyo naman tong dalawang to. Sa tingin nyo sa inyo, sino dapat ang hindi nakuha at sino dapat ang nakuha sa kanilang dalawa? I-comment nyo po sa baba kung sino po ang deserving that time, okay? February 22 to eh. Hindi ko lang alam sa mga coaches ng The Voice Kids natin dito sa Pilipinas eh. Minsan tama, minsan talagang gusto mo, minsan bilang nanunood parang oo, ikot ka na, magaling yan, pero walang umiikot sa kanila. Pero pag yung napanood mo naman is hindi magaling, 'di ba? Parang ay hindi 'to makukuha. Biglang may iikot, o 'di ba? Eh di wow. 'Di ba? I know, nakakadismaya at based kasi dun sa family background ni Andrei Lunar, kawawa, naawa ako. So sana ang message ko kay Andrei Lunar, okay? Wag ka sanang sumuko. Sana ipagpatuloy mo yung pagkanta mo, okay? Sana ako na lang nag-coach. Ako na lang nata iikot eh, di ba? Kung pwede lang yung ganun. Pero magaling kasi siya, kinabahan lang. Pero dapat nagkaroon siya ng chance talaga. Kasi the first time na lalaban ka talaga sa ganito, kakabahan ka. Ewan ko lang dun sa isang kumanta ng Nadarang kay bro. Siguro hindi na siya kinakabahan dahil ginagawa niya nga ito sa mga kasama niya, di ba? So well, sa congratulations sa iyo bro, nakuha ka, okay? And sana patunayan mo at sana umabot ka din sa Grand Finals din. Yan. Aabangan natin yung rap mo. So yun lang no mga kabigo. Ito lang yung mako-comment ko sa video to. Wala kasi ako magawa, day off ko kaya nanood ako. And ito nga itong nakita ko. Parang nainis ako na hindi ko alam. Well, sorry po sa pamilya ng kumanta ng Nadarang. Hindi naman po ako against, pero sana lang nagkaroon ng chance si Andrei. Okay, pareho naman po silang magaling. Ang galing-galing nga po eh, di ba? Okay. So, see you guys. If bago ka lang sa channel ko and nanood ka sa video to, maraming salamat. Don't forget po to click the subscribe button and click the bell notification button para ma-update po kayo sa mga reactions video ko. Goodbye, have a nice day. I love you.